gobyerno. Sa amin naman, Japanese and Koreans, they go here to buy. Hindi na sila kung Eel naman. yung price naman ng Eel fry. Unagi. Tapos sabihin nila galing Japan. Oo, component Korea. Nandito sa Japan pag sinabi nilang yung eel, pinalaki sa Japan, mas mahal. I'm sure ganun ang ginagawa nila. Kukunin nila sa Pilipinas, lalagyan nila ilang months sa Japan, sabihin nila galing ng Japan. Ito na export din, yung alamang. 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 Daming kasi. Tapos gulay. Hindi rin ito na-spensya na. Sa amin naman, Japanese and Koreans, they go here to buy. Hindi na sila kung Eel naman. yung price naman ng Eel fry. Unagi. Tapos sabihin nila galing Japan. Oo, component Korea. Nandito sa Japan pag sinabi nilang yung eel, pinalaki sa Japan, mas mahal. I'm sure ganun ang ginagawa nila. Kukunin nila sa Pilipinas, lalagyan nila ilang months sa Japan, sabihin nila galing ng Japan.